How are you? Are you still good? Huh? Are you cold? Oh, gaso-aso na niya akong baba dire sa Katugnaw. Napuno na kong snow. See, how many days na mi dire? Since February 14, nag-snow na mi dinhi. So, February 15, 16, 17. So, wala pa mi naghuman og snow dire sa amo ang dapit. Hala, mulubon na ko. Ha! Mula na kadip amo ang snow dire. So guys, this is it. We're having a snowstorm again. Here in Texas, again and again.
See, you can't make an angel try it. Angel, no. No, it's so gahi. No, Now your pants are all wet. it's so gahi. Ah! Let's see the back end. Is it wet? Turn around there. Have you had enough snow now? Yeah, let's get in. Hi guys. So karon guys, it's February 18 here. Nanay murag adlaw. Manang nagmelt nami diri. We are melting now. We are. See guys, ice na, ga-ice na jud mi diri. So and good thing is nagme-melt na siya. But ewan ko ba kung maganda ba siya. Ayan oh. Nag-ice na talaga siya guys. Ice na kami dito, yung buong bahay namin nag-ice na. Ayan oh. Pero nagme-melt siya. So ayan oh, nagme-ice na siya guys. See? So, kailangan namin siyang kunin kasi sobrang lamig. So, kailangan na siya namin kunin yung ice. Pati yung ayan guys, oh. Ayan, oh. Nag-ice na talaga kami dito. Pati dito. So, yung asawa ko na ano siya, kailangan niyang ipakikita ko sa inyo. Wondering World. He's going to fix that one. Oh, what happened there, baby? See that guys? Yun yung ginukuha niya. See, tignan niyo. Kasi isa lang yung ano namin, ladder. So, hindi ako makatulong. So, ayan. Work kami sa labas. Dako kayo itong nahulog, oh. See, na siya ang ice. How about the other side, love? Ayan, guys. Baga ka.
imagine? Gikapoy na Mr. Wandering World guys, pero ang amo ang atop dili na jud namo masaka kaya maslide unya bisa. Ang amo ang diri guys pa siyang dapita. Sinag-ayos pa siya. Pero at least ang among uning na limpyo na niya tanan ang 5 ka slides out. So, hapit na siya mahuman. So, ako na lang diri magpadayon kud, okay? She's out there cleaning the ice off of the steps with a big nail. That's her job. It's a good thing because it's going to freeze tonight and tomorrow night. There won't be any ice on the porch. Because the porch is made of aluminum, so that sticks to it really good and it's slick. So she likes being out there in the cold. She's happy. She's waving at us. So that's it, folks. If you want to see some of the joys of winter in East Texas, this is it. She's using a tent stake's what she's using to get the ice off. So that's for all now for folks. My neighbor is playing. Ano gawa mo Inday? Kapitbahay ko guys, nag-enjoy na siya. Ayan, naglalaro na siya. Dahan-dahan lang ako kasi nilubon akong TL. Ayan, nag-enjoy na nga ako ang amiga diri ay. Ano gawa mo Inday? Ano yan? Snowstorm? Snowman? Snowstorm. Snowstorm? Yeah. Ayan, pulang-pula na siya. Hala, gumagawa na siya ng ganito guys oh. Ewan ko kung ano ginagawa niya. Ayan oh. Hala, sige pala. Pala pa more. Hi Inday. Ah, lamig. Ang lamig. Yeah. Ayan, hindi na siya makapatayo. Go, go. Andiyan naman na siya. Guys, ano nangyari sa kanya guys oh? Tingnan mo oh. Kasi work na siya bukas, kaya ayun, naglalaro siya today. Sige, laro Inday, laro Inday. Sulitin ko to. Ha? Sulitin ko to. Sulitin niya kasi mawala na yung snow. Ano pa, 1 week pa. Ewan ko kung kailan mawawala yung snow. Dapat may trip kami sa end of the month hindi na kami matutuloy. Saan kayo pupunta? Pupunta kami ng supposed to be we are going to Missouri and Kansas and Arkansas. 3 lugar yung pupuntahan sana namin. Kala nyo naman. Nabibilog na siya oh. Sabi ko sa'yo eh. Sige nga, i-try ko nga to. Hindi naman eh. Oh. Oh. Hindi naman eh. Oh. Takot mo, takot. Takot ako eh. Takot ako. Guys! Ayan. Yan. Pag yung snow napunta sa Philippines, nako. Pag may snow sa Philippines, maraming yayaman. Bakit? Gagawa ng snow cream. Ayan, tingnan mo nga yung ginagawa niya guys. Gagawin niya yung katawan. Katawan. Kapag ko na yung tapos. Sige. Ah, bigat pala. Bigat yan oh. Sige ka. Nahihirapan na siya oh. Yeah. Sige ka. Ay! Ah, see that? See, sabi ko sa'yo, hindi pa yan mabubuo eh. Mabubuo to, te. Ha? Mabubuo yan. Sige, buo mo nga. Nana! Surrender na! Ano nangyari sa'yo, Inday? Namatay. Namatay na! Wala na! Agoy!
Na-burn yung calories mo? Yung project ni Tita May. Pero ano, si Jay, tingnan mo yung ginawa ni Grandma, ni Mami. Ayan o, kayong dalawa ni Daddy Allen. Ayan, ang cute ni Daddy Allen o. Ayan o. Tingnan mo nga. Tapos si CJ o. CJ, tingnan mo nga, ang cute mo o. Ayan. Ayan, dun ka nga, Inday, kasi ikaw gumawa. Siya yung gumawa niyan, guys. Ayan, si Tita May. Siya yung tada! Ang galing! Super good, Inday. Magpa-picture dito sa ginawa ni Inday May. 5-5 lang, 5-5 lang dito. Para lang sa palengke. Picture lang dito. Ayan. Ganun lang. Diba? Diba, girl? Muna siya, guys. Amo na lamang gidula-dula ning katugnaw diri. Kay samot na ning uban din ni sa Texas kay namrag na baghuan sa snow ba nga wala ka try nga wala jud kay bihira mag snow dito sa Texas. So dagang kay nawadan og electric. Thank God kami wala mi nawadi og electric. Then guys, nilinis ko yung ano namin, sasakyan namin. Ayan yung nasira tuloy yung walis ko. Nasira yung walis ko sa kakalinis. Inano ko dito. Hindi pala kaya. Kaya ayan, nasira tuloy. Tore our broom out. Yeah. Guys, pasok na kami. Super lamig na. Nanginginig na yung kamay ko. Sobrang pula na. So, hopefully tomorrow, no more snow. Or this weekend. Here, give me a broom. Okay, here. Hindi na ako patuloy sa loob yung broom. Super lamig. Namumula na yung ino ko. So, guys, thank you so much for watching our video. Kahit palagi kaming snow today, yung video ko. So, maraming salamat sa walang sawang panunood sa video namin. Until next time, guys. See you on our next one. Bye-bye.